So yun, what's up guys, balik yan guys, dito tayo sa bahay. Tignan natin yung alaga natin. Guys, sa likod ng bahay namin. Tignan nyo guys. So bali, first time ko mag-alaga ng mga ganito guys. Bali, ito yung mga decal, ano sir, kay decal white guys. Tignan natin ito sila. Lilipad na sila. Ayan na sila. Mamaya guys, papatayin ko na yung ilaw nila kasi medyo naman na, mainit na. Iniilawan ko kasi sila pag gabi guys. Bigyan natin sila ng konting pagkain nila. Ito, may tubig pa sila guys. Ito guys, tubig dito, tubig. Ito yung pagkain nila guys, oh. Bali ko na ito guys, Integra 2000, tapos may Bio 2 magkaibang feeds kasi guys, kaya pinaghalo ko na. Yan natin, konti lang guys ang lalagay ko kasi kumain na sila kanina, meriendahin lang natin sila. Tapos one guys, ito yung ginagamit kong panila, gamot nila. Tidmin Pro. Tapos Premoxil, Tidmin Pro, Premoxil powder guys. Ito lang yung gamot nila guys na binibigay ko. Sobrang tapo nila guys, kasi ito sa pisa. Mga decal white guys. Mas may ikon pa sila, may tubig pa sila. May vitamin ito guys, Bidmin Pro. Mga pan guys siguro 3 araw Bidmin Pro, ay 4 na araw pala Bidmin Pro, tapos 2 araw na Premoxil, tapos yung 1 araw guys pure water lang sila, pure tubig. Meron yung 2 maliit dito guys, eh. Ayun yung maliit. Nakakaagaw pa rin naman ng pagkain niya. Ayun, medyo naanuhan na ito. Tapos yung isa hindi ko na mahanapan. Ito pala. Sino na sa inyo guys yung may yung may mga kalaman na sa pag-aalaga ng ganito? Kasi ako guys, first time ko palang mag-aalaga ng ganito. Ito yung guys, nung in-order ko to, 50 piraso, pero ang binigay sa akin 59. Pero itong natira lang guys, 41 na lang itong natira. Kasi hindi tayo marunong masyado mag-alaga ng ganito. Bali, inaaral pa lang natin. Kung may idea kayo guys, baka pwede nyo ituro sa akin. Ito kasi guys, in-order ko to, nag-order pa ako ng lalaki. Sinabi ko na samahan nila ng lalaki kasi pang breed natin o sa palo.
Pero hindi naman natin alam magtingin guys kung lalaki ba itong mga to o babae, o kung saan yung lalaki dyan at kung saan yung mga babae. Bali hintayin na lang natin sila na lumaki guys, para mahahalata naman na pagbalaki na sila, yung tandang tsaka sa inahin mahahalata na talaga. Itong ganito kalilit pa lang kasi guys, itong guys hirap ma-identify kung lalaki ba o babae itong manok. Pero yung mga iba guys, alam nila yung kung babae o lalaki yung sisiw, kahit pagpisa pa lang niya alam na nila. Ito guys, nung unang araw nila guys, diretso to, tong ilaw na to. Unang araw hanggang 1 week ata sila, ay 2 weeks. Pero ngayon guys, malalakas na sila. Tinatanggal ko na yan pag umaga, hindi ko lang natanggal ngayon. Nung guys, nung una dito ko sila kinulong. Ito yung unang kulungan nila guys, dito yung unang kulungan nila. Tapos nung lumaki na sila konti guys, nakakalipad na sila kasi lang to, mababaw lang ito. Nakakalipad na sila, kaya gumawa ako dito ng bago. Ito na po siya. Bali nilalagyan ko lang ng ipa guys, para pagka wala silang pagkain, nag-ukay lang sila dyan. Tapos eto, nilagyan ko ng mataas na kahoy kasi pinapatungan ko nito. Kasi pagka eto guys, nilagay ko dyan sa baba, pag nagkakalaykay sila na lalagyan yan. O kahit ito nga guys, meron pa rin eh. Saka mamaya siguro ako magpapalit ng ganito guys. Ang ibibigay ko sa kanila ay pure water lang muna. Kasi papaubos ko muna to kasi may gamot ito guys, sayang naman. At ito yung binabantayan ko guys, kaya niya rin lang umakyat. Mataas din pala yung talon niya. Bilis nilang maubos guys. Kabibigay ko lang sa kanila kanina niyan, 2 ganyan. Bilis nilang maubos. Tignan nyo guys, ang lalaki ng mga kanila. Ito guys, yung kinain nila. Bali makipot pa to guys pagka lumaki sila. Bali hatiin ko siguro sila sa 3 kung sakali, kung ilan yung maging lalaki. Bali ang balak ko dito guys, ito yung mga pato guys, may dala akong pato. Bali ang balak ko dito guys, kung sakaling may lalaki tapos 5 babae ang pares, 1:5. Conditioner ata, conditioner. Madegburek Nangyayaro. pang kasi lang ulang. conditioner ata, madegburek. Jadi harus kapag siya nataw. Abalin mo din. Pag safe na tayo. Madi pang palang conditioner guys. Pang-apply lang. Well, Sabunan nga muna na dyan na pag-safe. well. Sa ito hanga bugbuganan. Ore bukan na. Ano boss? Ay ito. Si washing. So yan nga guys, sa mga sa mga may idea dyan sa pag-aalaga ng mga ganito guys, pwede nyo ituro sa akin. Tapos ito yung 2 kong pato guys, bigyan din natin. Itong 2 pato guys na to, dito din sila nakakulong dati, pero ngayon pinakawalan ko na sila. Sila medyo mapad sila, nailap. Yan na kayo. So yan nga guys, hanggang dito na lang. So supportan nyo pa rin ako sa mga video natin guys. Hindi na tayo nakakapaghinto kasi guys, medyo
wala nang makuha, halos pinagkuhanan na nila sa lahat yung mga walang trabaho. Yung sa guys, sa guys, sa mining naman guys, malapit na din kami magtapos. Bali kung sakali guys, malapit na kasi magsira yung mining guys na pinagtatrabaho natin. Kung sakaling mag-click itong natin, magpapatayo na tayo ng konting poultry natin, chicken business. Gusto ko kasi yung paitlugin na manok guys. Ito yung guys, paitlugin na manok. Kung sakaling mag-click ito, pang breed natin yan kung may lalaki dyan. Magpapaitlog tayo, tapos ipapahatch natin, tapos ayun yung pagsisimula natin guys. So guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.